Ayan, Mel Serrano, mega mega shoutout. Maraming salamat, ayan. Buti gising ka pa. Ayan, hey, Alo Vlogs, mega shoutout. Tropa, mega mega shoutout. Zile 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 yo lड़कियां मिले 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 पे भाई Salamat sa patamsak, tropa. Ayos ba yung boses ni host? Dinig ba yan? Yo, tropa, ayan. Ayan, mega mega shoutout. Thank you. You're welcome, Melanie Serrano. Tusok, natusok. Hehe, ayun, no? Wow. Tusok na tusok. Ayan, share muna natin sa, sa ng ano natin. Kamusta, tropa? Ayos lang, tropa, ito. Naghahanap buhay pa rin sa YT. Para, para makarami ng, ayan, sinadya ko, hinintay LS mo. Ayan, maraming salamat, Melanie Serrano. Ayan, napakabait naman. Hinintay talaga yung LS ko. Ayan si Hey Alo Vlogs, baka hindi pa kayo dikit, Melanie Serrano. Dikitan mo na yan ang aking tropa. Nasa Dubai. Sige, kayo din mo, magaling. Oo, magaling kang bata ka. Diba? Ayudin natin to para para sa future kay YT. Ayun, ba't loading to aking isa kong cellphone loading. Yari dito. Hina ng mahina itong signal Loading ba ako dyan, guys? Loading ba? Loading pa si host? Patay. Parang loading si host Tropa, ano ba to? LS ka or ano to? LS ba to or Premier? Nilapag mo. Ayun, dikit na kami, tropa. Niyakap ko na siya noon pa. Ayos pala. Sweet. Shout sa'yo, Melanie, hindi tropa. Sweet as white. Ano, short? Sweet. Paano pagbasa yan? Wala kang harang. Uy, teka lang, set ko muna yung harang ko. Nakalimutan naman yung harang. Lagi na lang. Set ka lang muna. Hindi ko pa naset yung dollar. Dollar sign. Saglit po Video ko bago upload. Video mo. Kailan ba yun? Ano ba yun? Kailan ba yung Ayan, Tamsak Bro. Salamat, Abba Oragon Padi. Ayan, mega mega shout out. zile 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 yo lड़कियां मिले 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 पे भाई Ayan, hello Husti. Ayan, mega mega shout out sa iyo, Queen Grace. Hello sa lahat. Ayan, maraming salamat sa pagpunta, Queen Grace. Queen Grace. Nabubulol si host. Wala nga, natin para may harang. Ayan, nakauna yung natin. May harang na yan. May harang na yan sigurado. Nakauna. Share muna natin guys Share ko muna sa sa wala. Ayan, teka lang. Share muna natin.
Ayan, para dumami tayo. Lalaway ako ah. Ba't naglalaway ako? Kumain na ako ng tuyo, naglalaway na ako. Grabe yung tuyo. Ayun, Madam Queen, hello po. Meron ako bago upload. Madam, nood ka ha, salamat. Kailan ba yung tropa? Ngayon na ba yun? Yung bagong upload mo? Sige, labas muna kami, host. Labas muna. Burger ba o tropa? Sabi niya Queen Grace. Luto lang ako padi kung kararating ko lang from work. Sige padi Abaw Ragon, luto ka muna dyan. Para makagana. Nangyari dito sa ano ko. Loading tong ano ko. Nangyari dito. Kanino ka ba naglaway? Sa tuyo pa din, naglaway ako sa tuyo. Naon lang tropa. Ano lang ba yun? Hindi ba yung premiere? Regular upload lang. Out mga taga Bicol, ayan si Hey Alo Vlogs. Ayan tropa, Hey Alo, dikitan mo na yan si Aba Oragon. Nag-LS din yan, marami ang bisita sa LS niya. Sa tropa natin, Uragon. Ayan oh. Hey Alo Vlogs, pinapanood ko bago video mo. Ayan sabi ni Melanie Serrano. Panoorin ko yung tropa. Sige, watch ko mamaya, sabi ni Queen Grace. Okay ba yung, dinig ba yung boses ko dyan guys? Okay ba? Hindi ba ako, hindi ba ako loading? Parang loading ako dito sa ano ko. Sa akong cellphone. Taga saan si Hey Alo? Taga ano yan, padi? Taga Quezon Province ata. Tama ba, no? Tropa? Ano pala, Batanggenyo yan, Batanggenya. Batanggenyo ka pala eh. Ayun, hello po host, downtown sak sa'yo. Ayun, salamat sa'yo, Victoria Colubi. Ayan, ang ating napakagandang kaibigan, si Victoria Colubi. Mega shout out. Zile yo लड़कियां मिले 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 पे भाई Ayun, Chaong, yes, tropa. Ayun, Chaong, o kaya nga eh. Dubai. Oo, nasa Dubai din siya ngayon, pero sa ano siya, sa Chaong, Quezon. Okay lang host, boses mo. Okay lang pala. Salamat, salamat. Ayan, Batangas at Quezon Province, sabi niya, Hey, Alo Vlogs. Salamat po host sa iyo. Ayan, you're welcome, Victoria Colubi. Hello Ma'am Victoria, sabi ni Aba Oragon. Ayan. Taga taga Sariaya ako host. Si Victoria Colubi, taga Sariaya oh. Quezon. Magkalapit lang kayo ni Hey Alo Vlogs. Ayan, Tamsak from Maldita TV 19. Mega shout out guys. Salamat sa patamsak diyan. Taga Quezon pala dine eh. Taga Quezon pala dine eh. Ayun, shout out sa mga taga Quezon diyan. zile yo लड़कियां मिले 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 पे भाई Aba, Oragon, hello po sa iyo, sabi ni Victoria Colubi. Hey, Alo Vlogs, magtamsak at nag-iwan ng baka sa iyo. Sabi ni Melanie Serrano. Andiyan na naman si Lolo, ang daya na naman ni Lolo.
Ilang kayo lahat dito nandito? Dalawa lang nakikita, oh. Nandadaya na naman si Gurang. Ayan, kumusta ang kagandahan lalaki mo, Aba Oragon? Sabi ni Victoria Colubi. Ayan, no, magandang lalaki yan, basta mga Oragon. Ayan, salamat sa iyo, Melanie Serrano. Sabi ni Hey Alo Vlogs, taga Tabaco her. Ayan, sabi ni Maldita TV19. Ayan, mga Oragon yan. Tabaco. Salamat, host. Alae. Ayan, Ma'am Victoria, ito ayos naman ako, Oragon pa rin. Oh, ayan. Hahaha, ayan, napatawa si Melanie Serrano. Madaya nga yun si Lolo, panot. Kaya nga, Lolo, panot yan. Si ano yan, ano yan? Si Lolong mahilig. Lolong panot na mahilig. Ayun, padikit naman po, nagbaba ng kanyang bahay si Maldita TV19. Baka hindi pa po kayo dikit kay Maldita TV19. Dikitan na natin, guys. Hello, Victoria Colubi, sabi ni Maldita TV19. Ayun, oh, yes, ayos na. Narinig ata tayo ni Lolo. Naging 5 na. Naging 5 na, narinig tayo ni Lolong Panot. Ay, multo siguro paningin ni Gurang sa amin. Kaya nga sabi to si Lolong Gurang, nandadaya. Ang dami ng pera, nandadaya pa. Sintabos lang nga lang ano natin dito Sintabos lang nagdadagdag sa atin sa kanya, piso. Nandadaya pa, no? Ayan, papalitan ko ng pangalan mo, Aba Oragon. Dax na lang. Gusto mo ba yun na Pade Oragon? Dax ka na lang daw, sabi ni Victoria Colubi. Ayan na Pade, pinalitan na yung pangalan mo. Bago ng pangalan mo, hindi na Aba Oragon. Ikaw na ngayon si Dax. Dax ka pala Pade, ha? Tumpak mo, Ma'am Victoria, Oragon Dax. Ayan, no? Yari dito sa ko, paikot-ikot lang. New name, ayan, new name, sabi ni Maldita TV. Kaya nga, nabinyagan tuloy si, Pade Oragon. Nabinyagan ng bagong pangalan. Sana ngayon si Dax. Uy. Pade, baka habulin ka ng mga niyan, Pade. Habulin ka ng mga babae na naghahanap ng Dax. Yar dito. Ayan, hello Dax, love dyan. Ayan, no, sabi ni Victoria Colubi. Music nga tayo, guys, para maganda, no? May music. Music tayo ng baile. Gusto nyong baile? Lumang tugtugin. May harang na ako. Ayun, oh. Naharang yung ninja ko. Yeah. Tuwang-tuwa yung bata, no? May harang na. Ayun, may shoutout po sa 5 milyon dyan. Maraming salamat, guys. Ayun, may harang na ako, guys. Na-on ko na kasi yung Ayun, yes, sa harang mo, congrats. Ay, congrats. Salamat. Nangyari dito sa isa kong cellphone. Paikot-ikot lang. Ikot-ikot lang, ikot-ikot. Sana all may new name, sabi ni Maldita TV19. Hello, Maldita TV19, sabi ni Melanie Serrano.
Kaya nga, may new name na ngayon si Pati Aba Oragon. Dapat ano, yung name niya ano, Aba Oragon Dax. Diba? Hello, mega shoutout po sa iyo, Maria Lisa Sato. Tamsak dan. Ayan, salamat sa patamsak dyan na Maria Lisa Sato. And hello sis, Melanie Serrano, sabi ni Maldita TV19. Uy, Dax. Asa na si Dax? Nawala na si Dax. Ayan na si Dax. Tumatawa si Dax. Tumatawa si Dax, Aba Oragon. Ayun, salamat sa pagpunta sa premiere ko kanina. Ayun, walang anuman na Maria Lisa Sato. Ganun talaga pag may mga premiere, di ba? Suporta. Pag may time. Basta may time lang, walang problema. Ayan, Aba Dax ini. Ayan. Aba Dax talaga. Hindi pala natin nasayawan si Maria Lisa Sato bagong pasok. Zile y'all gal mile from high. Diba, okay ba yung sayaw ko? Anong Maria Lisa? Ayos na, pwede na. Pwede na pagtsagaan. Ayan, si Swang, Maria Lisa Sato, love you, sabi ni Victoria Kulubi. Ayan, mag-best friend. Ayan si Swang, uy, grabe, may si Swang tapos may Dax. Padi Oragon, patay ka ngayon. Ikaw si Dax, tapos merong si Swang. Ayan, oo, pwede. Ayan, pwede. Salamat. Ayan, mega shoutout. Information you need to know me. Wow, I know you. Who you? Ayan, mega shoutout pa, Quiz, Supremo 75. Di mo pala kita yung sayaw ko, Quiz. Sayawan kita, Quiz. Zile y'all gal mile from high. Ayos yung sayaw natin, Quiz. Pwede na. Pwede nang pagtyagaan, di ba? Ayos sa'yo pa din. Nagmumukha kang 13 years old. Lakas magpabata ng giling mo. Grabe, 13 years old talaga. Parang ano yung pwede teenager. Hayop. Hayop. BG ko to sa iyo. Nagpapa-BUG kami. Sige, quiz. Ayan, Jay Maria Fit. Mega shoutout. Ayan ang ating magaling na kaibigan. Mas magaling yung sumayaw sa akin eh. Pero papakita ko yung sayaw ko. Baka pumasa. Zile y'all gal mile from high. Ayos ba yun? Ayan, Jay Maria Fit. Tamsak. Ayun, salamat sa tamsak. Nakita ko na yun, quiz. Ay, nakita mo na pala, quiz. Saba. Saba. Ayup. May pa-music. Shout out sa lahat sa mga sayaw. Ayan, no. Pangbudol host. Pangbudol daw, sabi ni Victoria Ulubi. Iwan ko to account ko sa iyo ha. BG ko to. Sige, Koy, salamat. Parang kapatid mo lang pangalay mo, G. Oo, kaya nga bro, di ba? Parang ano lang kami, magkapatid lang. Maglalaro kami ni Jowa. Sige, Koy, baka mamaya makatikim pa ng sipa dyan. Sigasuhin mo na si Jowa, baka mamaya masipa ka. Sana all may jowa. Ayun, tayo na. Kawawa naman si Maldita TV. Walang jowa. Ay, kasi sayo ko pa sa kama lang. Sabi ni Aba Oragon, grabe. Maldita TV19, hello bebe. Ayan na, iwan ko to di Kois. Sige po, Kois, salamat. Nalaro kami Sige. Ayan, Maria Lisa Sato, salamat po. Aba Oragon, mag-Andalus siya sayaw mo pala. Interesting. Sabi ni Victoria Olubi. Hello, Kois, information you need to know. Ayun, no? Ayop. Ayun, baya. Ayun.
Maya, maliyo ka ng Dax, patay ka. Patay ka sa Dax. Patay ka sa Dax ngayon. Ayun, patugtog tayo. Teka lang. Hanap tayo ng ano, magandang tugtugin. Para ano, maganda yung ano natin. Ito, chat-chat oh. Gusto ng chat-chat. Chat-chat-chat. Chat-chat-chat-chat-chat. Chat-chat-chat. Ayan oh. Ayan, anyway, RIP to Idol April Boy. O nga, guys, pwede, no? Umano ng ating iniidolo ng mga ano, batang 80s tsaka 90s. Si di ko kayang tanggapin. Grabe, no? Si ano yan, April Boy, Idol. April Boy Regino. Napakagaling kumanta. Ayan, si Dax Abaoragon, kailan ba siya nag-LS? Nang mabomba ko naman minsan, ayan. Ayun, padi, hindi ka na nag-LS, padi. Mabomba ka daw ni Victoria Colubi. Baka magpalipad diyan sa iyo ng ano, dollars. Ayun, salamat guys, Supremo 75, harang 4.40 unang harang, ayun no. Salamat sa paharang guys, Maldita TV. Dan tamsak sa premiere mo guys. Ayun, salamat sa patamsak yan. Parang masarap ng ukoy na yun Oo guys, masarap yun ukoy. Kung sa Bisaya, masarap yun ukoy. Ayun, bukas LS ko para sa iyo, Victoria. Mag-live ako nakabomba. Ayun. Patay ka ngayon, Victoria. Magla-live si Abaoragon nakabomba. Budol ka talaga, host. Bugaw ka. Bugaw na. Naging bugaw tuloy ako. Tinanong mo kasi, di ba? Sabi ni Abaoragon, bukas LS ko para sa iyo. Ano ka pala special guest? Special guest Ayos to si Pati. Tayo ganyan. Makita mo yung Dax. Para solve, ayun. Para solve daw. Abaoragon, bomba pa talaga. Dax ka talaga. Dax pa talaga daw, Abaoragon. Tinatanong ko talaga ni Victoria Colubi, Pati Yan naman, dinaya na naman tayo ni Lolo. Naging 3 na naman. Ayan, tamsak Len Travel Vlog, mega shout out Len Travel Vlog. Zile y'all lड़कियां मिले पे भाई. Salamat sa pagpasok sa patamsak diyan, Len Travel Vlog. Ayan, baba mo yung premiere mo dito, Len Travel Vlog para matamsakan nila. Ayan, oo, legit, PM is the K. Ayan, PM is the K. Ayan, ayan, tinago yung iba. Alam yung tinago, Melanie Serrano. Ayan, akyat ka Abaoragon, miss ko na yung bigote mo. Ayan, akyat ka daw, pareho.
Baba nga ako ng hagdan. Kung sinong gusto umakyat dyan, akyat kayo guys. Para may kakwentuhan si host dito. Ayan, may hagdan na tayo dyan ah. Akyat kayo dyan guys. Dinig ba yung music natin guys? Dinig ba? Ayan, legit Dax. Legit niya, no? Ayan, patamsak premiere ko guys. Ayan, tamsakan po natin yung premiere ni, ano, guys, ni Lin Travel Vlog. Ayan, puntahan ko na Lin Travel, tamsakan ko na. Ayan, ika 97 ako. 97. Ayan, ang dami ng tamsak ko. Tamsakan ko na, no? Lin Travel Vlog. Guys, patamsak naman ng ayan, umakyat na si Padi Oragon, no? Ayan, hello Padi. Mega shout out. Kumusta naman dyan? Kumusta naman? Si Madam Victoria na siya. Nahanap ka, Padi. Biguti ko lang naman pala ako na-miss, hindi naman ako eh. Pakyatin natin si Victoria Padi. Para magkita kayo. Ayan na si Aba Oragon Dax Victoria. Makyat pa si Dax. Ayun, tumawa si Victoria Colobi. Ikaw walang harang, ikalawang harang, ayan no. Salamat sa mga paharang-harang mo diyan, guys. Siyempre ikaw Dax. Kung wala man ako, Ayan na. may harang naman ako. Pasaway. Ayan Padi. Nasaan na si Victoria? Ayan, salamat host. Ayan, you're welcome Lin Travel Vlog. Wala ka naman. Guys, tamsakan po natin yung premiere ni Lin Travel Vlog. Tatlo para 100. Tamsak naman. Nagdagan na rin si Ay, kulang na lang 3 para 100. Si Lin Wow. Travel ko lang. Tamsak. Tusok sa ilong dan host. Grabe mo na pasaway. Tusok sa ilong eh. Tusok sa ilong murag ko na sobtis. Ano pasaway? Ano yan? Sobtis, tusok sa ilong. Tusok sa ilong. Kamusta naman diyan? Kamusta naman diyan Manay Pasaway? Tusok sa ilong eh, parang sobtis eh. Parang sinabtis tayo ni Manay Pasaway, tinusok tayo sa ilong. Nasaan na si Victoria? Gusto na lang niya makita yung bigoti ko. Nawala. Umakyat ako. Nawala nga eh. Ayan, umakyat na. Hi! Ayan o. Buti naman. Hello. Kumusta naman? Ayan. Ay, nakita niyo ba Uy, ako? Madilim ah. Hindi ka makita. Wait lang. Anya? Dilim, brand. Ay, iba. Walang ilaw. Sandali lang, baba lang ako saglit. Nandito pa pala yung isa ko kausap. Wait lang, guys. Wait, I'm coming back. Give me a second. Ayan pala. Wala pala. Ala, salbahe talaga. May kausap pa pala pa umakyat dito. Iniwan yung kausap niya. Hindi ba yung kausap? Ayan o, umakyat na ulit. Oh, ayan na. Yan, sige. Wait Oh, lang. ayan na. Oh, ayan na. Ayan, nakapantulog na Patay. ako. Pasensya na. Hi! Oh, Patay kayo yung Dax.
Nakita na si Hello, Dax Dax. saka si Siswang. Hi, si Swang. Hi, Si si Siswang Swang. at saka si Dax nakita. Hi, Dax. Ayan, whatever host, super lamig. Eh, super lamig na dyan, manay pasaway. Kasagwan ang pangalan ko. Ano bang, Kasagwan ang pangalan ko sa ano bang gagawin mo niyan, manay pasaway, pag malamig? Hello, host. Ang gwapo mo naman. Uy, Tsaka yung wow, co-host. salamat. Tsaka yung Basta co-host. mauragon nga po yan. whatever host. Basta mauragon. Super. Isti sa bigote Ayan, tong Maldita isa, TV oh. in. Salamat boys, salamat sa mga ano yan, sa mga ganyan yung mga ganyan yung mga Basta uragon, may Bicolano pabigote. Oragon. Ako, nahit ko eh. May bigote ako Maldita. dito, nahit ko. Talaga ba? Pag may bigote sige, kasi ako, nagmumukha akong 5 years old. Welcome mo ngayon pa si Madam Victoria. Sayawan mo ngayon pa Patugtugan mo ngayon pa Ay, Talaga ba? patugtugan natin. Dile dile yo लड़कियां मिले मिले भाई Okay ba yan? Okay ba yan? Yan. Ay, Wala si din. Maria Lisa Sato, ha? In-invite ko siya, ha? Napahayop si Maldita TV. Si? Sabi. Ay, kumusta kayo? Huwag na muna tayo sa kalokohan. Mamumusta muna tayo sa ano, isa't isa, guys. Manay pasaway, patamsak naman ng premier niya, no? Minus 2 degree daw. Let travel vlog. Ano ba yun? Minus 2 degree. Ako rin, may premier din po ako. Baka pwedeng patamsak. Sige po. Tugnaw na diya, Manay. Minus 2 degree. Grabe, no? Lamig-lamig naman sa Germany. Minus 2 na agad. Grabe, Manay. Manay, grabe na. Nagtikungkung tikangkang na diya. Nagtikungkung tikangkang. Kung tikang. Ano yun? Ay, tikang. Ayan, natamsakan ko na, Kois. Premier mo. Ayan, salamat, Kois. Maldita TV 19. Salamat sa patamsak yan. Lamig na daw dun sa Germany. 2 degrees pa daw no? Tingnan mo, minus 2 degree. Grabe, ang lamig nun. Minus 2 degree, tapos tataas pa yan, no? Nagiging minus, pa yan, 10, 15. Malamig na rin ba dyan sa Ayan, ano? Maria Lisa Sato. Naging Oo, malamig na dito. Parang Diyan ba sa malamig. Malaysia, malamig din dito. medyo hindi dito. Malaysia, siyempre. Malamig ang aircon dito, guys. Aircon lang. Ay, si Swang, asan ka na? Oh, Akit daw si Malaysia, Maria parang ano lang Sato. yan No? Parang Pinas. Akyat akyat ka. Naging baba ako ng hagdan. Sige, baba ka hagdan. Ayun na siya. Si Swang. Ayan, Pinas. baba ako ng hagdan. Pinas lang sa Malaysia. Oo. Parang Simple Pinas lang lang dyan. yata. Sa ano. Manggugulo kami sa inyong Malaysia. bahay, guys. Bakit para nahihiya si Ayan, Dax? nagbaba na ako ng hagdan. Hindi ako Ay, nahiya. nahiya. Ba't nahiya ka, Dax? Huwag ka mahiya, Dax. Pakita mo yung pagkauragon ka. Pakita mo yung pagkauragon natin, padi. Ayan, wag kang mangdamay, si Swang. Sabi ni Maria Lisa Sato, wag ka daw mangdamay. Bakit ka na dito? Nagdadamay Huwag ka ba, namang no? inartista. Maria Lisa Sato. Huwag Sige, ka sige, naman. sige. Oo. Akit na, Makyat ka na para makausap mo si Dax. Kawawa talaga si Dax eh. Ayaw, Uragon, joke lang yun ha. ayaw mo Baka kausapin si Dax. magsabi ko pa, ha? Ayun, itayo ang bandera. Itayo ang bandera ng mga Uragon. Anong bandera? Tama yan. Oo nga. Hindi Maldita Okay TV, lang. dapat itayo ang Dax. Itayo ang Dax. Yes. Ayan, hey, Please, Alo pare. Vlogs, bigyan may shout out sa tropa. Peace. Si Swang, huwag ka na mag-inarte. Huwag nang pakipot, maluwag na. Grabe. Aray ko, joke lang. Malamig ang aircon dito, guys. Ayan. Asa na ba? Huwag mo isigaw na maluwag Ayaw na makit na nakakaingat. yan. Huwag mo isigaw na maluwag na dyan. Swang, asan ka na? Bakit daw si Malaysia, Mama parang Maria? hindi maluwag.
Ano eh. Ayan, antok na antok na daw siya. Halika na. Lisa Sato. Halika na si Swang. Oo, maya ka na matulog, maaga pa. Ayan, Oo Melanie nga, Serrano, mega shoutout. Ayan, Melanie, baka hindi mo padikit yung mga bago nating kaibigan dyan. Ayan, si Maria Lisa Sato. Isang monetized channel na din po yan. From Malaysia. From bansang malay ko sa kanya. Malaysia, hindi malay ko sa'yo. Talaga. Alay ko sa'yo. Ayan, Let Travel Vlog from Hey Guys, Alo baka Vlogs. hindi- Parang awa nyo na. Bigyan nyo na Buksan ako kahit mo, ay. kalahating Alin ba yung banana bubuksan? lang. Buksan mo daw. Buksan mo daw. Ay, ayan na. Alin ba yung Ayan na. bubuksan? Ayan na pala. Sorry. Ayun, Buksan ayun. daw yung Si Swang. Buksan yung bintana. Buksan mo at papasukin ako. Kala ko buksan na yung zipper. Hello. Kala ko bubuksan ko na yung zipper. Yun pala yun. Hello everything. Yeah. Kala ko buksan na yung... Hindi, kala ko buksan na at lalabas na yung Nagdadamay Dax. ka na ng sis lang, ha? O sis, dito tayo manggulo. Buksan mo na yung zipper mo dyan. Zipper talaga, bubuksan ko. Eh, sabi mo eh. Natawa si Melanie Serrano. Joke lang po tayo dito guys. Pang good vibes lang po. Naantok kayo eh. Yes, inaantok daw kasi Ginagaya kayo yung eh. antok ko. Pinas time ba dyan sa Malaysia? Pinas time. Pareho Opo, lang. host. Ano na dito? Oh, 2:35 exact. maaga pa kumusta pala. ka Wag- naman? Huwag mo na kayo matulog. Maaga pa. Saan yung mga premier ninyo? Ay, may premier ako, host. Oo. Ayun, may premier ka. Sige, ilapag mo. Ilapag mo yung premier mo dyan. Ilapag mo na yung ano mo Maria dyan. Lisa. Ayun, saan yung mga premier ninyo? Tutusukin ko. Uling ninyo. Ilapag nyo na. Ayan. Saan daw, saan na? Hinahanap na naman ay pasaway yung mga premier. Oh. Ito si Tutusukin daw Sis niya Wang mga eh, ilong. nagdadamay eh. Okay lang yan, sis Saan na Wang. ba yun? Nasaan na nga ba? Hanapin ko. Okay lang yan. Ako may premier din ako eh. Tingnan ko. Sige, tutusukan namin. Pupusuan namin. Ang ganda ng harang mo pa di. Si Premierin. Ano pa di? Ang harang. Ganda ng harang. Kumain na ba kayo? Arang ko. Antok na Antok daw siya. Kumain na kayo ano sa Napanood tanghali ko yung ako harang na mo, cute. merienda. Ang cute ng harang. Oo, bayaran ko po. Maaga pa. Ayan, Melanie Serrano. Ayan, quiz. Mega shoutout. Salamat sa pa-BG-BG dyan. Information you need to know. Ay, nawala siya, no? Yun, nalaglag. Information you need to know. Ay, Victoria, nalaglag si Sis nag-iwan ka Wang. na naman. Saan ka na si Swan? Victoria. Si Victoria Colubi. Nawala. Nagdadamay Ay, ka baka na umakyat naman. ulit. Ayan, let's travel vlog. Taga saan ka? Ate, taga saan ka? Taga saan siya? Padi? Si Coco. Sa Malaysia yan. Sa Malaysia din dyan. Oo, Malaysia din daw. Kumusta naman po dyan sa Malaysia? Ay, pareha lang. Parang Pinas. Parang Pinas lang, no? Malapit lang kasi sa Pinas, no? Barko lang yan Malapit papuntang Davao eh. Mindanao. Barko lang papuntang Oo, Mindanao. Sumbuanga. Oo, barko lang. Sa Buanga, di ba? Si Swang, nasaan ka 3 na? hours lang ata eh. 3 hours. Kaya nga, nawala na. Asa na yan? Oo, 3 hours. Si Swang. Buwang ka 3 hours papunta doon. Malaysia. 3 hours na daw. From Zamboanga. Nasa Malaysia ko. Eh, sabi mo eh. Natawa si Melanie Serrano. Ayan na, umakyat na. Ayan na. Di nakahawak sa bungad pa ang nahulog. Kayo. Wait. Wait lang, may sinagot lang ako. Excited. Saglit. Hindi nakahawak sa bugan mo kung nahulog ko. Madulas. Hindi nakahawak sa bugan. Buwan siguro, danglog ang bugan, ano? Madulas. Duway Malay hugas-hugas pasaway. ng landlog. Ayan, nilapag na ni Maria Lisa Sato yung premiere niya, guys. Patamsak naman. Ayan, Hey Alo Vlogs. Manay Patsaway, Germany, watching po sa inyo. Sabi ni Hey Alo Vlogs. Ayan. Hello po. Hello, Hello po sa Watching mga... daw siya.
Manay pasaway, German Ayun, Watsing po sa inyo. Si tamsakan Suwang na natin yung ano. pasaway. Saka natin yung premier ni Maria Lisa. Ayan, number 10 ako Maria. Number 10. Salamat. Naging 10 din. Ano pa din? Number 10 sa balota. Huwag kalimutan. Manalo na. Panalo na. Hindi na kami po si Madam Victoria, nantok tuloy ako bigla. Ha? Naku, naantok siya. Victoria. Ayan ang Hindi. Huwag niyong kalimutan guys, number 69 sa balota. information you need to know. Ay, nawala si ano. 69 talaga. Ay, Uy, Victoria, nalaglag si Swan. Victoria. Ha? Victoria, pagod. Nawala. Ay, baka umakit ulit. Ayan. Search nga tayo ulit para ano may yan. Sumayaw ka na, May Victoria, tugtog. para mawala yung antok diyang nasa taas. Sayaw. Sayaw na, sayaw. Ay, Sila munang mauna, no? oo nga eh. Sayaw, sayaw. Sayaw ka daw pa di. Hindi ako Mauna marunong kayo. sumayaw. Tatalon Iba daw ang kami. sayaw niya. Iba daw ang sayaw ni Aba Uragon Dax. Iba pala yan. Ano Pagkamali pala yan? kayo, Ano? O, ano gusto mo? Special Dax pa or yung sayaw ni Jutes? Padi Oragon. Ano gusto mo? Jutes o Dax? Nuts. Siyempre, Doc. Bakit alam niyo yung salitang Dax? Bakit alam niyo yung Dax? Ano daw pa di? Ano? Cute o Doc? Cute na lang. Ba't alam nila yun? Talagang naghahanap din sila ng Dax. Cute na lang, cute. Cute ba o Dax? Cute, cute din. Nangangalay. Cute din. Inom muna ako ng tubig, guys. Wait lang. Naku. Nauhaw ako Cute, bigla. cute. Nauhaw. Walang inuman. Ayan, hey, ano vlog? Mag-iwan lang bakas kung kaya kayo dumikit para mabalikan. Thank you, sabi ni Manay Pasaway. Ayan, salamat boys. Maldita TV19. Salamat sa PBGBG dyan. Ayan, tamsak na host from Aisharon Queen. Bumaba na Ayan, nga ako. salamat Aisharon Queen. Hindi, bababa na ako pa din. Ay, bakit, Sige, pwede. Dax? Iwan mo na sila pa di. Magdidikit ako. Ayan, hello everyone. Sabi ni Ko, Aisharon Queen. nagtatampo ka agad. Mag-ano ka? Salamat sa'yo. Ayan, may bago rin si Magdidikit ako. Linda Manalo. Ayan, may Mag-ano? gamit shoutout tayo, Linda Manalo. Nanginis ako dun sa baba. Tsakita na po Mangingisda kita, ka? Linda Manalo. Oh, Ayan, sige. may jacket ka na po. Dikitan mo ulit Linda ako, Manalo, Dax, may ha? jacket ka na po. Sige. Pwede ka lang Joke po lang yan. pagsigitan dyan. Pare, salamat ha. Ayan mo, Papatungan susuportahan mo. kita bukas sa ano. Papatungan mo ha, patungan mo, Salamat. tusukan mo uli. Tusuan mo pa. Dikitan mo. Ayan, ako. salamat Ayaw po na. kay Linda Manalo. May kami shoutout. Guys, may bago Manalo tayo sa si Linda Wai, Manalo. Germany. Salamat Opo, sa iyo. tamang bakas. Sabi ni Hey Alo Vlog. Tawa niya eh. Ayan, kamusta ka po dyan, Aisharon Queen? Ayan, Tawa Maria siya eh. Lisa Sato, tusok dyan. Sabi ni Manay Pasaway. Tusok daw. Ayan na sis. Salamat Oh, ano na. Manay Pasaway, Germany, sa pagtusok mo. Nahulog siya. Kahulog na. Ayan, thanks. You're welcome po, Bumaba Linda siya. Manalo. Naligaligan siya. Naligaligan si ano. Liga-ligan. Naligaligan sa pag-akyat ni Maria Lisa Sato. Nabigla lang yun. Naunahan siya. Naunahan nyo. Naunahan sa kalukuhan ni si Swang. Ito si Jose. Tinira si Aba eh. Aba Uragon, bakit ka Naunahan bumaba? Ganun ba? Ayan, support lang ako ha. Ayan, maraming salamat sa iyo. Linda Manalo. Sige po. Salamat Support po. support dyan. Wala ka bang white Salamat. Linda Manalo? Wala kang mga videos? Para madikitan Kaya nga, natin yung sayang bahay naman. mo. Oo nga, Linda Gawa Manalo. ka ng Support video lang ako. mo para ano. Oo nga. Yang, Tingnan natin. Nanood ako eh. Anong pangalan niya? Linda Manalo? Linda Check Manalo. ko.
Check ko dito sa ano. Wala ba siyang video? Ewan ko lang, baka ano, support lang daw siya eh. Wag Salamat ganun. sa pasupport na Linda Manalo. Wala man siyang main Baka po account ngayon, talaga. Linda Manalo. O baka ano lang yan siya, nag-YT lang, ano lang. Support sa mga nagwa-YT. Meron mga ganyan eh. Meron siyang video, Oo. So, support. dalawa. Meron? Pwede palang Meron dikitan eh. yan. Oo. Pwedeng dikitan yan. November 25, November 25, November 24. November Bago 20. lang ah. Oo nga eh. Bago lang, no? Linda Manalo, ito ba yung ano niya? Ayan o. Ayan oh. Same lang. Tingnan mo yung profile pic niya. Parehas lang. Oo. Profile pic. Ayan siguro. Ito na nga siguro. Ilan yung ano niya, bahay niya? Malaki na ba? Wala, saglit. Tingnan ko. 50 views. 26 subscribers. Yes pala, oh. Pwede na yan. Di kasi ako nagbablog. Okay Kahit lang na po yan, mag-ano siya ng videos. Ito ba? ano ka Pakita na mo lang nga mga sa videos. kanya. Ito, di ba? Okay lang yan. Mag-ano ka ng mga Ito siya, di ba? videos mo na ano. Busy sa trabaho. Busy daw siya sa trabaho. Oo. Pwede naman po ano, kung may mga kahit anong videos mo lang, luluto ka, ganun, or pag kumakain, di ba? Kumakanta nga siya eh, oh. Subscribe ko po Kumakanta kayo, yun, ma'am. Singer pala Kumakanta to si siya. Linda Manalo. Oo. Subscribe ko po kayo, ma'am, ah. Andito na rin lang ako sa page Oo. nyo eh. Sige, Go subscribe mo na, na yan. go. Ayan guys, nagbaba ng kanyang bahay si Manay Pasaway, Germany. Ayan. Sige. Manay Pasaway, i-add ko na rin si ma'am. Dikitan nyo na yan. Ayan, supporter lang ako. Ayan, supporter lang talaga daw si Linda Manalo. Salamat sa pag-support yan, Linda Manalo. Subscribe Linda mo naman Manalo, ako, hello, kapatid, sabi ni Melody i-add Serrano. kita. Ano yung isa, sir? Host? Manay Pasaway? Oo, Iswang, Manay Pasaway. okay ka pa Nagbabasa dyan? ng nagbabasa ng bahay niya. Swang, Baba ng bahay mag-date ka si na rin. Manay Pasaway. Manay Pasaway. Oo. Manay Pasaway. Si Swang na pasaway. Swang na Pasaway. Hindi ako yan. Ay, hindi daw. Hindi daw siya yan. Si Linda. Hindi daw siya yan. Naku po, Manay, si naku Swang. patay. Okay lang yan. Manay Ayan, hello Ma'am Pasaway. Linda. Pakisupport din po. Thank you. Sabi ni Manay Pasaway, Germany. Ayan. Ito yung Manay Marami Pasaway, na Germany, nagpapasupport di sa ba? ating bisita si Linda Manalo. Ito po. Ayan, ganun ba? Ayan, sabi Oo. ni Linda Manalo. Ganun ba? May Bakit, premiere yun? ba siya? May premiere siya? Sino? Hindi, si Manay Pasaway may premiere ba? Wala. Wala. Wala siguro. Ano, Regular lang yan. Regular upload. Okay. ano lang niya yun? Paano gumawa ng decor ng advent decor? Manay din saya. Opo, host. Ayan, sabi ni Manay Pasaway. Ayun, Oo, okay nag-ano na. yan. Nakita ko Ito yung po. premiere ni Manay Pasaway. Yung videos lang pala yung ano. Ito Gumagawa po. siya ng Christmas Oo, yung may mga kandila. Nakita ko Ito, yan, napanood okay. ko yan. Sige. Manay Pasaway, ano na po kita ha? Papanoorin ko lang Gumagawa po siya saglit ng yung ito. Christmas na sa bahay niya, Manay Pasaway. Gawa na siya ng Ayun. mga candle lights. Wala. Sa lahat naman, support ako. Ayan, sabi ni Linda Manalo. Sino po ba may link? Tamsak ako. Ayan, sino daw may link? Sabi ni Linda Manalo, tamsak daw siya. May premiere po ako dyan, Linda Manalo. Patamsak po. Salamat. Opo, host. Ayan, sabi ni Manay Pasaway. Yan, mega shoutout po sa 8 milyon dyan. Maraming salamat, guys. Napakaraming viewers. Si Swang, 8 milyon. Walang tatalo. 8 milyon. Oh. 'Yon. 8 milyon. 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 8 milyon.
Naligaligan Ayan, yata. daycare center kasi trabaho ko, Saan na kids, kaya nagpunta no yun time sa dyan? vlog. Daycare center. Ayun, Daycare ano pala to, center. Teacher teacher sa si mga... Linda Manalo. Sa daycare, Kaya o. nga. Pwede mo naman po yun, no? I-vlog mo yung bagets. Mga bata, Ano kaso yun? bawal yun, yung mga ano, no? Sa White, medyo medyo stricto si Lolo pag mga bata. Pag binablog ba? Mga bata. And wala po akong premiere, walang po ng bakas, parang balikan ko po kayo. Thank you, sabi ni Manay Pasaway, Germany. Natakot? Sino natakot? Melanie Serrano. Dito po ba may leg tamtak ako? Ayun, dito daw may leg, sabi naman na tamtak daw siya. Nag-e-e. po ako dyan, may siguro dyan eh. Nag-iikong yung Malakas mata. yung volume. Inantok. Lasing ka ba? Nakatagay. Sinong lasing? Lasing sa kape. Lasing sa Nakatagay tubig. siguro siya, no? Lasing sa tubig. Ayun, si Dax daw natakot, sabi ni Melanie Baba Serrano. mo like mo, tamsakat ka. Wala si Dax natakot. Ayan, Oo nga, hello nasama Melanie yun siya. Serrano, sabi ni Linda Manalo. Baba mo link mo, tamsak ako, sabi ni Linda Manalo. Ayan, baba mo Melanie Serrano. Tamsakan daw ni Linda Manalo. Teka lang, magbababa din ako ng link. Saglit lang. Ano ba Nasa Pinas siguro to yan, no? Nasa Pinas ka Linda Manalo. Kasi tuturo siya sa daycare. Eh. Ikaw ho, saan ka? Nasa Pinas siguro. Saan Saudi. ka daw? Saudi po ako. Iba palang oras ngayon. Uwi Oo, na ano na ngayon, di ba? dito? Uwian na. 9 ng gabi. Uwian na Magte-10. ng mga kalukuhan. Kalokohan. Bakit may mga kalokohan, ma'am? Ayan, nagbaba na ng bahay si Melanie Serrano. Dan Tamsak, ang subscribe sa'yo, Bisayang Bicolano. Wow! Wow, galing. Salamat Linda Manalo. At dahil dyan, sasayaw Yun. kita. Dalawang session sa taas. Diba? Galing sumayaw ni host. Galing Pwede mo ng yan, pagtyagaan. Ang Pwede ng galing-galing. pagtyagaan. Paturo kami. Ligalig nung aligalig nung co-host na isa. Birang bukong bumuka ang bibig, pero Oh my God. patalim. Hindi, Asa na ba si, ibigay ko na sa inyo yun. Asa na ba si Dax? Nawala na si Dax. Parang pinabayaan ka ni Dax, ha? Kahit sa babae, talagang hindi sumuporta. Oo nga. Talagang Kakain pa nasaktan siguro siya yun. nahulog eh. Nagluluto daw siya. Nagluluto. Magluluto. Nagluluto yan ng ulam. Natalsikan ng mantika. Nakauwi lang kasi. Kakauwi lang. Luto ko more. Magkalapit ba kayo dyan ng trabaho ni Aba Uragon? Hindi. Malayo. Kaibang lugar. Natakot si Dax. Takot nga siya. May mga aswang umakyat. Hindi naman. Ang gaganda ng aswang naman. Hindi na natakot. Na-busy lang yun. Mamaya, aakyat yun ulit. Kakain pa daw eh. Nakarating lang kasi. Okay. Kaya pala, Kulitan. Oo. Nasaan kayo taga Sariaya? Ganyan yung buhay OFW eh. Walang tagaluto. Pag uwi ng bahay, nasikaso pa ng pagkain. Ay, naku, mabuti Kapagod na kaya. lang. Andyan si Maria Lisa Sato, napupuntahan My God. para makikain. My Hingi ng God. hingi ng ulam. Oo. Host, hashtag ay mga omegas. Nangyari. Sa Umigas day. Bisaya ka, no? Maria Sato? Wala. Lisa? Turuan Bisaya. mo yan si Victoria. Hirapan ang Tagalog eh. Ina, Victoria, ambot sa imong lubot. Victoria, pagutangin ng lubot, sing hota. Unsay Ay, bakit may ganyan? Ay, ayoko na, bababaan ko kayo dalawa. Hoy, mauna ako sa'yo.
Hindi, sabi niya, yung puwet mo daw dukutin mo tapos singutin mo. Siya nagsabi nun. Sabi ko, Sabihin mo ambot. daw ang bango. Dalawa to. Eh, Kulit. sinong may kasalanan? Pinaakyat mo ko. Oo nga, wait lang. Nanonood ako nung kay may Ayun, nagpasaway sa Germany. sabi ni Linda Manalo, binaba ko na bahay ko, panood muna konti, video ko bago tamsak, balikan kita bukas. Sabi ni Melanie Ano Serrano. pangalan? Sige, sige. Naku, sa isang taon Melanie. mo na balikan yan. Oh, Melanie Serrano. Maglulupasay si Victoria. Melanie Serrano. Okay. Ambot sa langaw, milupat. Pilay edad sa kabaw. Ay, pilay edad daw sa kabaw. Legend sa Cabaw. Kung ano na. Murag bata pa man nato ng kabaw eh. Ang bata pa eh. Nauna ba? Mga benching ko pa na. Aligalig nung co-host na isa. My Hindi God. naman po mukhang bibig, pero matalik. Sino si Melanie Serrano? Mukbang Filipino foods? Ito ba yun? Naku, pupuntahan na yan ni ano, Ayun, Victoria. tingnan mo yung profile pic niya kung parehas. Patingin ako, boss. Ito. Ayun, sabi Ito ni siya. Manay Pasaway, yung Bisaya din to eh. Ambot sa langaw, pilay edad sa Cabaw. Ambot sa langaw, pilay edad sa Cabaw. Ano daw Galing ibig ko si sabihin? Manay Pasaway. Ito Sabi ba? niya, ewan daw sa langaw kung ilan yung kalabaw. Ilan taon na? Ito ba? Ewan Si sa Melanie? langaw kung ilang taon ng kalabaw. Melanie Serrano, 37 subscribers. Paka-check nga. Kung siya ba yan? Parehas ba ng ano, yung profile pic niya? Tingnan yung profile pic kung parehas. Tingnan, wait. Wait lang. Yan, Sandali yung lang. profile pic niya sa ano. Saan? Dan Tamsak ang subscribe, Melanie Serrano, sabi ni Linda Manalo. Ayun, salamat, Ay, hindi salamat. daw Ito siya ba? yun. Hindi siya, hindi. Ay, Madam, dito. nakababa ang bahay ko. Magsalamin ka na kasi. Ayun, Okay. Hindi Nakababa kasi yung bahay nasa niya. ibang Yan. phone ako, hindi ko mabuksan Hindi kung binabasa. isang telepono. Magsalamin. Mawawala ako. Ay, hindi po, sabi ni Melanie Serrano. May Sige po, binabasa ano dyan, sandali bahay. lang. Okay. Andito na ako. Dito na ako sa isang telepono. Ayusin ko lang to. Wait lang. Yan lang. Serrano. Nabisi lang yun. Mamaya, akit. Sino? Si Aba Uragon? Kakain pa daw eh. Oo. Baka nagugutom. Kawawa naman. Saan nagsimula na? Kulitan nasa ganyan sa riyaya. Ganyan yung buhay OFW eh. Walang Wait lang. tagaan, walang katalunan. Pag uwi ng bahay. Guys, saglit! Kantahe Saglit lang. para 1 Saan ka minute, pupunta? kantahe 1 para minute. matay 1 minute lang, 1 minute. Iinom. Wait lang. Nako. Sige. Si Swang, ha? Napupuntahan para makita. Yan, Wait bigyan lang. ni shout out po sa 6 na milyon dyan. Maraming salamat guys. Matagal ka na muna. Dugay na ka muna eh. Maria Sato. Bago lang, oy. Bago lang. Nakasildo na ka? Wait eh. Bisaya ka no? Ato. Kita. Ay, andyan na. Ikaw, Andyan ako nagsildo sa ka bahay na? mo, sabi ni Melanie Serrano. Manay Oo, pasaway. bukas siguro. andyan Sildo na sa ako bukas. bahay mo. Sige, kay para magtunga. Apa? Ilan pa sa sahod nito? Late pa lang ng revenue. Ay, ayoko na. Sige, bawas. Dapat makagawa tayo ng mga viral na videos, di ba? Para Pag-viral na diha. viral. Kuan. Musaya ko gahubo. Hala, sige.
Giatots. Mag-viral siya. Ikaw man delete ng channel ni Lolo. Wala. Nawa na. Di nakasildo. Di na makasahod. Imbis madawat na unta to. Oo. Ayan, Ay, manay bagura, pasaway. day ka. Andyan ako sa bahay mo, sabi ni Melanie Serrano. Ha? Sinong may kasalanan? Kanino bahay? Oo nga, imbis na. Nanonood ako nung kay may Ay, manay pasaway. Oh, sa pababa ko ng bahay Human ko. na ko niya. Para matignan Kay ko manay ako. pasaway, human na ko niya. Oh, pababa ako ng bahay ko dyan para madikitan nila ako. Oh. Sige. Baba ko. Si host daw ang bababa. Melanie Serrano. Melanie. Baba ko yan. Ayan. Talaga ba? Siya talaga ang bababa? Victoria. Lulupasay si Victoria. Melanie Serrano. Ay, Victoria Serrano. Victoria Colubi pala. Serrano Victoria's naman. Secret. Mali-malis Ah. mo. Manay pasaway, patamsak ako at mag-iwan ng bakas. Kaya na, lupat. Ay, Oy, magbasa ka dyan. Marilay sa Sato. Ikaw ang co-host. Ano ba? Ano eh? Di mabasa eh. Wala namang Babasa message ko, eh. Victoria Carlobi. Walang message eh, kaya walang mabasa. Teka, mag-aako tayo ng mga, mga bogus. Mga bogus. Oo, i-share mo dyan para dumami tayo. Oo, Share mo sinare sa ko, buong sinare mundo. ko. Sinare ko na. Wait lang. Ayan guys, patikit naman ang binabakong bahay. Ayan. Victoria Colubi. Dikit na ata sila lahat tayo. Higit na ba? Kakababa mo lang, host. Huwag kang bogus. Wala namang bago eh, walang bago. Natakot Pero luma. tingkit. Dali lang, mag-iinit ako ng tubig. Makapagkape muna. Hala. Oo, Hala. umaga na eh. Kapi na eh. Wala nang Pagka tulugan. na. Umaga na Next nga one, wala. rito. Alas 3 na. My God. Wala namang Grabe, no? Walang tulugan. Bukas na matulog. Alam Kaya na nga. this. Alam na this. Sis lang, alam na this. Merry Ayan, Christmas hello na. host. Bigyan bigyan shoutout sa iyo, Team Aizan. Ayan, ating Kape muna. tropang bisdak, Team Aizan. Mega shoutout. Hello. जिले जिले और लड़कियां मिले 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 माई Sumayaw ka na, Swang. Lala na, ano na tayo? Ano nangyayari dyan? Ano nangyayari Parehas dyan sa tayo screen ng natin? oras. Di na Hong tayo Kong. gumagalaw. Mako. Si Victoria Ayan, ang gumagalaw. Linda Manalo, balikan kita bukas, sabi ni Melanie Serrano. Ay, no worries, support lang ako sa inyo, sabi ni Linda Serrano. Parehas tayo ng oras, HK. Oo nga, HK di si parehas ng oras. Oh. Ano yan? Pinas time. Thank you a lot, Ma'am Linda Manalo, sabi ni Manay Pasaway in Germany. Nangyari dito. Wala na, ano na tayo. Steady na. Nako, nag-look. Tampo na siya. Nag-lock. Swang. Merry Ayan, Christmas hello, na. boss. Bigyan shoutout sa'yo, Team Aizan. Ayan, nangyari dyan. Galang. Kaya Ano magagalaw nangyari? din. Nahanap ka. Ha? Nahanap ka. Asa ka na? Nawala na siya. Siya ang nawala. Tayo ang... Magbasa ka. Kawawa. Hindi ko nakikita. Wala naman, tapos na binasa ni Jose. Ang binasa na ba nito? Ay, ano na tayo ngayon? Lagi ang mating dalawa. ngayon at manay pa sa Y, Germany. Ay, Manay Pasaway, dikit na po ako sa'yo. Hindi lang po ako nag-iwan ng bakas. Mamaya-maya lang po si pagkatapos. Kopiko. Kape kayo, kape. Coffee ko po tayo. Naku, grabe ang tama niya. Bakit hindi tayo nalaglag? Bakit? Bakit siya nalaglag? Ba't nalaglag siya? Bakit siya inaway? Dito Bakit lang siya ako. inawa? Hello. Ayan na. Rinig. Ano nangyari? Kinig. Kinig na kinig. Nako, nawawala siya. So, ano lang eh.
Pilipinas type. Thank you a lot, Ma'am Linda Manalo. Sabi ni Ardito. Naghang. Ayan na. Okay na. Okay, signal. Oy, wala. Ako na lang mo isa. Nako. Ay, Ardito. Wala. Na-remove. Nangyari dyan. Okay ko ulit, Maria Sato. Na-remove ko si Maria Sato. Sorry. Na-remove. Ayan, Manay Pasawa, Germany. Hello, sabi ni Tem Aizen. Akit ka! Tiswang, akit ka ulit. Akit ka. Sister Lisa, akit ka ulit. Nawala. Na-remove. Sorry. Maria Lisa Sato. Sabi Ayan, mo, baba ako bakit ng mo hagdan. baba ka ng hagdan para makaakyat ko dito. Baba ako ng hagdan. Okay. Ayan, babad lang nina ako sa host kay sayo mitulog kay rin yung mibisa niya host. Sige, Tim Aizen. Salamat kayo, salamat. Okay. Salamat po sa mga Inyo nanonood. bisa pang Salamat po sa for support 10 niyo. years na. 10 years na yan. Ayun, tawa si Maria Lisa. sorry, natulak kita tuloy. Nalaglag. Laglag Balik siya. ka sa taas. Balik ka sa taas, sis. Magkape ka lang with daldal, sabi ni Maria Lisa Sato. Ayun, nakaisang oras na din pala ako, yo. Okay lang, host. Ayan, okay. Balik ka dito sa taas. Akit ka na ulit. Bakit balik ka? Kwentuhan tayo. Habang kumakain ako ng tinapay. Host, kumain ka na ba? Oo, kanina. Kumain na ako. Asan na si Siswang? Siswang, akit ka. Nawala. Ayan, babalikan muli mga araw at sandali. Ayan, sabi ni Maria Lisa Sato. Kumakanta ata si Ha? Maria Lisa Sato. Ano sabi? Kumakanta. Babalikan muli mga araw at sandali. Talaga. Sabi niya. Kumakanta siya? Kumakanta siguro. Tatawagan ko, wait lang. Yan guys, may kami shout-out po sa 6 na milyon dyan. Maraming salamat sa pag-stay. Sino po yung mga viewers mo dyan? Ayun busy sila. Dali. Skip ko Ayan, lang to. kape. Sino may sabi? Umaga na eh. Kape po tayo Umaga na, dyan. kape na. Ayan, tawa si Maria Lisa Sato. Bigyan mo ng kape si Maria Lisa Sato. Akit ka na dito, sis. Akit ka na. Sa akin at papadabak sa'yo kung paano magbigay na para sa mga alaman. Kaya o pagsisigitag tayo at para sa parang pagkain. Ano kayong ginagawa? Yung gabi, yung NS ko, ano naman? Anong oras ang Eligible yung tapos sa gabi oras mo, host? Eligible yung mga 11:40 na dito. Ang gabi. Ano ba yan? Ano yan? Ha? Ano yan? Tatawagan ko si Siswang. Ayun, eligible yung
Limited yung ano ko. Pati ngayon, no? Oo. Ano nangyari dito? Puro limited yung ano, ads. Ay, ganyan. Bakit Bakit? kaya? Ewan ko lang, bakit ganun, no? Ayusin mo kaya muna yan, host. Bawal yan. Alin yung bawal, ano, Maria Lisa Sato? Mm. Bawal daw. Anong bawal? Oo, tanongin mo siya. Marami na siyang alam dyan kasi di ba monetize na rin siya. Kaya nga, limited yung ano ko, mga limited yung, wala namang Kausap. okay naman yung LS ko, ah. Paakyatin mo na lang ulit siya para mag-usap kayo. Ako muna bababa. Magagawa ko ng fans card ko. Oh, binibini. Just touch my body. Don't need nobody else but you. Ad suitability. CPR ka. CPR to? Pag ganito? Pag limited? Oh? Saan ang CPR? Saan part? Wala naman nakalagay na CPR eh. Wala ba? Nakalagay lang ano, limited suitability. Limited suitability. CPR ba yan pag nakalagay na ano, at suitability? Ano yun, Maria Lisa Sato? May harang naman ako. Ano ko? Ninja ko, may harang. Bakit pala pag naka-premier ka, tapos pupunta ka sa LS, katulad mo, wala kang harang sa akin kasi naka-premium ako. Lahat yan ang naa-attenan ko ngayon. Buhat nung nag-premium ako ng sa YouTube. Ganun ba yun, host? Alin? Walang harang? Wala. Wala kayong Ewan ko harang. lang kung bakit ganun. Direkta Baka lang. special yung ano, pag naka-premium, special, walang harang yan. Ganun ba yun? Bayad na yung ano mo. Bayad na yung paharang mo. Oo. Siguro. Kasi wala kang harang eh. Wala kahit saan wala akong nadaan ng harang kahit kapag umattend ako halos Wala akong idea dyan. Limit lang ads pag ganyan. Kaya nga limit lang ads. Pero ina-apply ko siya ulit. Pinapa-review ko kay Lolo. Yung iba na approve naman na review niya. Nag-email siya sa akin na okay na daw. Okay na daw. Hindi na suitability sa ads. Hindi na limited. Oo. Ito limited eh. Pag kulay yellow, limit ang ads. Kaya nga, no? 3 beses na to na LS ko. Ngayon, yung isang araw ngayon, puro yellow. I-apply ko na naman to kay Lolo. Itong dalawa, in-apply ko na to ulit. Pina-review ko. Pa-review ko tapos to sa kanya. Wala pa, hindi pa siya nag-email eh. Kung okay na ba. oo. Ayan, Jeff, Kabar Gods. Maayong gabi, Ibay. Shout out dyan sa buong mundo. Ayan, may shout out tayo, Bay. Jeff Kabar Gods. Maraming salamat. Saglit ah. Suwang, asan ka na? Ayan, Jeff, Kabar Gods. Akyat ka, Bay. Gusto mo makyat, Bay? Baba ako hagdan, Bay, ah. Ayun, baba tayo hagdan. Ano nangyari dyan na ano ka na dyan? Hindi, okay lang. Ayun, Tinitingnan lang mga ako unta, dito. Bay.
Ayan, mga untabay, munggos sa taon with beef. Ayun, no, with beef. Munggos with beef. Grabe. Sarap niyan, bay, ah. Munggos with beef. Ayun. Sabi niya, kain daw, munggos at beef lang daw. Munggos at saka beef lang daw yung ulam niya. Ako nga, bay, tuyo yung ulam ko ngayon, bay. Buwad. Kain tayo, mga guys. Ayan, kain daw. Sige lang, bay, kain lang, kain yan. Ayan, lami ng tuyo, bay. Oo nga, bay, lami. Lami ng tuyo. Buwad sa ba? Buwad. Loading. Oh. Saan ka na, Victoria Olubi? Hello? Wala yung co-host ko. Ina-internet ni mo, bay. Bay. Loading ang kuya, bay, loading. Ano, magkuha na guro ko, mag-ano na ko, mag-stop na ko. Mag-stop na ko, kay hinay ang internet. Ayan, may music na. May music. Okay ba yung loading by karat? Karat ko. Karat ba, karat? Okay lang naman. Ayun, okay lang daw, sabi ni Melanie Serrano. Okay na ba eh? Okay na. Salamat. Okay na. Ayan, thumbs up from the bodyguard. Ayan, maraming salamat sa patamsak dyan. Papa BTV, ayan. Dile, y'all. Mile, Mike. Hello sa'yo, the bodyguard. Salamat sa pagbisita sa aking munting bahay. Ayan. Kamusta dyan, the bodyguard? Ayan, Papa BBTV. Ayan, pero exit na rin ako, bossing, 3 AM na. Sige po, Melanie Serrano, maraming salamat po. Maya din po, magtatapos na rin siguro ako. Ayan, bodyguard, thumbs up, sabi ni Jeff Caborcad's vlog.
Ayan, oh. And binisita tayo ng ating kaibigan, si The Bodyguard. Salamat sa patamsak dyan, The Bodyguard. Kamusta yung ano ko dyan? Kamusta yung ano natin doon? Pasayaw-sayaw sa bahay mo. Sensya ka na, hindi ako makadalaw sa bahay mo, The Bodyguard, kasi pag nag-ALS ka, tapos ngayon nag-ALS ako. Nag-ALS ka na rin. Pagtapos ko, wala na, antok na ako. Dahil tutulog na. Ayan, you're welcome, sabi ni Melanie Serrano. Padikit po mga kapatid, sabi ni Victoria Colubi. Ayan, binaba niya yung bahay niya. Kita nyo guys. Ayan, sali tayo sa Zumba Bay. Nagpapasumba ba si The Bodyguard? Sali ka ba? Sali ka sa pasumba ni The Bodyguard? Saan yung pasumba, Jeff Kabarkad? Saan tayo susumba? Eh. Ayan, support. Ayan, sabi ni The Bodyguard, nag-iikot lang ako, bay. Nag-iikot ka lang. Salamat. Salamat sa pagdaan na The Bodyguard. Ayan. Niikot mo yung mga mga kalupaan. Ayan, support. Maraming salamat sa pa-support dyan, The Bodyguard. Asa ta magsumba-sumba bay? Always support Bodyguard. Ayun, sabi ni Jeff Kabarkad's Vlogs. Ayun, always support yan. Punta ka lagi kay The Bodyguard, Jeff Kabarkads, maraming isda dun. Para dun ka makakarami. Makakarami ka ng mga isda dun. Manay pasaway, full package po sa'yo, sabi ni Victoria Colubi. Ayun na, Victoria Colubi, dikitan mo si The Bodyguard. Lagi yan nag-ALS. Maraming dun, maraming isda sa bahay niya. Ayan, si Ladja 14, Tamsak Kalembang po from Team Caborks. Ayan, salamat Ladja 14. Nakita na po kita, Ladja 14. Ayan, mega shout out. Salamat po, Ladja 14, salamat. And Melanie Serrano, done na po sa'yo, full package, sabi ni Victoria Colubi. Ayan guys, mabagong pasok tayo si Ladja 14. Dikita na natin guys. Ayan, mega shout out po. Salamat po ng marami. Ayan. Walang anuman po, Ladja 14. You're welcome po. Ayan, magbabaka na po na yung bahay para madikitan ka na nila.
Ayan ba, Jeep Cabarcads, may bago tayong may bago tayong bisita, si Ladja Porte. Paki-welcome naman. Dikitan mo na siya para ma-welcome natin yan. And mega shout out po Team Works. Salamat, salamat. Yan Di pa ako tapos mag-play Ladja 14 sa sa playing natin. Ayan, bahay niyo po guys. Pasukan ko kayo, sabi ni Jeff Cabarcads Vlogs. Ayan, magbuha na kayo ng bahay guys. Ayan, di ako sumali host. Hindi ka pala sumali. Ako first time ko palang sumali. Ayan po, nagbaba na po ng kanyang bahay si Ladja 14. Ayan, puntahan nyo na guys. Ba't di ka sumali, Ladja 14? Ayan, tsaka si Victoria Colubi, nagbaba ng kanyang bahay. Pasukan na kayo dyan guys. Ayan, Victoria Colubi, done to you po, sabi ni Ladja 14. Ayan, done na po daw sa'yo si Ladja 14, Victoria Colubi. Ayan, maya ako babalik sa hapon na po, Ladja 14 ha. Ayan. Mamaya daw po. Sabi ni Victoria Colubi para sure na sure yung dikit. Sure ball na sure ball. And okay lang po, di na ako nagbakas, sabi ni Ladja 14.
Yan, BG lang po ako, host. Salamat sa pa-BG dyan, Ladja 14. Salamat po. Antok na si host. Antok na. And Monica na pala, congrats po. Naka-premium kasi ako, nakapasok agad. Ganun po ba yun pag naka-pre, ayun, host premier pala yun. Tamsa ko na. Premium. Ganun pala yan pag naka-premium Ladja 14, walang harang. Host, premier pala yun, tinamsakan ko na. Ayan, tinamsakan ko na lang po, full package na rin, sabi ni Victoria Colubi. Ayan, salamat Victoria Colubi. Ayan, premier din po yan si Victoria Colubi. Ganun pala yun, Ladja 14. Ganun daw yun pala, Victoria Colubi, pag premium, parehas kayo ni Ladja 14. Kaya daw nakapasok siya agad. Wala nang harang-harang. Kaya ganun pag premium, no? Pag premium, hindi na haharang. Ayan, Glads Gaming, Tamsak Kalimbang po from Ladja 14. Ayan, sabi ni Glads Gaming. Nagamig shoutout po sa iyo, Glads Gaming. Nakita na po kita. Salamat Ladja 14. Salamat sa pag-invite ng kaibigan. Ayan. Ayan po, nakita na po kita, Glads Gaming. May jacket ka na po. Ayan si Teta Dance Ding Dong. Ayan. Hello Tita Dance. Dile Ayan, naka StreamYard. Ayan, thumbs up dan, sabi Tita Dance. Maraming salamat sa pa-thumbs up dyan, Tita Dance. Kamusta Tita Dance? Nasa work ka pa ba? Nasa duty pa ba? Ayan, salamat Glads Gaming. Ako lang din to host. Ikaw lang din pala yan. Salamat Ladja 14. Ayan, napaka-supportive mo. Sa work, inaantok na nga ako eh. Matulog ka na dyan sa work mo. Naantok ka sa work. Kaya nga, minsan pag nasa work, ang sarap matulog, no? Pero pag nasa bahay naman, wala. Hindi naantok. Tagal pa yung labas mo, Tita Dance. Maya ka pa out. Ayan, buffering. Sabi ni Glads Gaming. Buffering ako, guys. Ano ba yan? Medyo mahina yung internet natin, guys.
Ay, natulog na nga ako sa labas. Tulog sa labas. Sarap ng buhay trabaho. Tulog sa labas. 1 hour pa. Ay, tagal pa pala. Tagal pa pala, no? Buffering ba ako, Tita Dens? Buffering daw ako, sabi ni Glutz Gaming. Antok na rin si host eh. Sarap na rin matulog. Ayun guys, mag-i-end na po ako ha. Tita Dens. Mag-i-end na ako. Medyo antok na kasi. Pagod. May work din bukas eh. Ayun, Glutz Gaming, Ladja 14, maraming salamat ha. Guys, maraming salamat sa pag-stay dyan. Mag-i-end na po tayo. Si host, medyo pagod na. Parang maganda masarap ng pahinga. Para bukas trabaho na naman, bakbakan. Ayan, night sa'yo. Sige. Salamat, Tita Dens. Salamat. Ingat ka dyan sa work mo. Ayan, Glutz Gaming. Maraming salamat ha. Ladja 14. Pagoda na. Kaya nga pagoda na. Baka ma-stress tayo. Sintabos lang bibigay ni Lolo sa atin eh. Di ba? Ayan. Bye guys. Salamat. Glutz Gaming, bye-bye na po ah. Bye-bye. Salamat po ah. Glutz Gaming. Ladja 14, salamat.